Naranasan mo na ba yung meron kang problema na hindi maalis-alis kahit pray ka ng pray, basa ka ng basa, kinig ka ng kinig at kung ano-ano pa? Nangyayari yan. Misan halos lahat na nga kinausap na ng iba. Pinupuno ang isip ng mga kaalaman na nais nilang makatulong pero wala pa ding nangyayari. Sa relasyon, mas nararamdaman natin to. Yun bang mga pagkakataon na masama na talaga loob mo dahil lahat na kinausap mo, lahat na inaral mo pero parang wala pa din? O ito mahalagang tandaan. What you nurture in your heart is more influential over your life than what you feed your mind. Ibig sabihin niyan, kahit basa ka ng basa ng Bible, hingi ka ng hingi ng advice, pero kung may bitterness kang inaalagaan sa puso mo, yan pa din ang mananaig. Halimbawa, merong nagpapakounsel ng paulit-ulit, tapos parang walang nangyayari. Kasi sa puso nila, bitter pa din sila. Yun bang kung sa puso mo, eh, si palpak yung asawa mo, eh kahit ano pang aral ang gawin mo para mag-improve ang relationship nyo, kung di mo aalisin yung maling pagtingin, yun pa rin yung mananaig. Yan talaga ang mahirap na parte. Misan, mas madali ang mag-aral ng marami para matutong harapin ang issue kaysa magalis ng bitterness sa puso. Tapos later on, parang nakapagtataka na expert ka na sa dapat gawin, pero ganun pa rin. Kasi nga, hindi lang yung kaalaman ng issue. Ano ba yung nino-nurture mo sa puso mo? Kahit sa simbahan, nangyayari yan. Simba ka ng simba, pero tuwing nandun ka, eh, puro sama naman ang loob ang pinag-uusapan. Tapos nagtataka kung bakit hindi nagbabago. Kasi nga, what you nurture in your heart is more influential than what you feed your mind. Ang sabi ng Bible, alisin niyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, o paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. Ito ang mahalagang proseso para magkaroon talaga ng pagbabago. Minsan, dagdag tayo ng dagdag ng kaalaman, pero ayaw naman nating bitawan yung negatibong damdamin sa ating puso. Hindi masama yung kaalaman, na pero hindi yan magiging masyadong epektibo kung may alaga tayong negatibo sa puso dahil yun pa din ang mananaig talaga. Kung meron kang bitterness sa iyong puso, bakit hindi mo subukang isuko ito sa Diyos? Ang bitterness ay parang damo sa taniman na kapag hindi mo inalis, ay sasakal sa anumang itatanim mo maaaring may umusbong sa tanim mo. Pero ang damo ay makikipagkumpetensya sa pagkuha ng sustansya at maaaring maging dahilan ng pagkamatay ng tanim mo. Ganyan din ang bitterness sa buhay. Sasakal o pipigil siya sa pag-usbong o paglago ng mga magagandang simulain. Pero hindi naman talaga kailangang maging ganyan dahil hindi naman talaga dapat ganyan. Ang Diyos ay may paraan, pero dapat ikaw din ay laan at ang negatibo ay dapat sukuan. Ang pagbabago at paglago ay mararanasan kapag ang paraan ng Diyos ay iyong sinubukan. Asa ka pa.